Hi, kamusta? Welcome back to my channel, Vlog 2. So for today's video, may isip ko gumawa ng how to tune your violin. So magtuturo ako paano mag-tune ng violin, especially now kasi quarantine, wala pang face-to-face na lesson. Before, ang nag-tune ng violin during the lesson is the teacher, especially pag yung beginners at saka bata pa. Pero ngayon, dahil walang teacher, so sino magtutono ng violin? So we need to ask help from the parents, especially sa young kids, para sila yung mag-tune. So syempre sabihin nila, hindi naman kami marunong. So tuturuan natin sila. So, first thing, we use the pegs and the fine tuners to tune the violin. Kapag malaki yung difference ng intonation, we use the pegs. Pag maliit lang, yung fine tuners. So, una, dapat alam nila kung ano yung tinotono nila. So, yung mga strings ay G, D, A, E. Sa pegs naman, kapag you turn it away from you or upward direction, the pitch or the sound will go up. So, pataas siya. Kapag naman pababa, mababa siya. Okay? So, kung wari, gusto mong pataasin yung pitch, so kailangan pataas din yung motion. Sa fine tuners naman, kapag to the right or clockwise, that will make it higher. Pag counterclockwise to the left, it will make it lower. So, the other thing that we need is a tuner. Yan. So, kung wala ka nung physical tuner, yan, meron namang mga app na pang tono. So, this one is sound corset. Okay naman siya. Kasi yung ibang tuner, medyo alanganin sa intonation. So, eto, sound corset, okay siya. Meron din, kung okay lang magbayad, tunable. So, what we want is nasa 0. So, pag nasa 0 siya, yun ang in tune. Wait. Ay. Oops. Pag nasa 0 siya, middle, in tune siya. Kapag nasa left siya, yung may minus or negative, sabihin masyado siyang mababa, we want to make it higher. Pag naman nasa right side, it's too high, so kailangan natin siya ibaba. Okay? So ngayon, sample lang na kapag yung pegs yung gagamitin. So, mahirap kasi siyempre pag hindi mo gamay, mahirap yung pababa, tas tataas. So, pwede sa una, kahit pluck. Ayan. Ito sabi niya D siya, pero di yan. D. Ayan. Kapag ayan, pluck mo, lalapit mo ng konti. So, ngayon, dahil sabi niya, sa G lang siya, pero dapat siyang A, kailangan natin siyang itaas. So, upward. So, sa akin, harap mo yung violin sa'yo. Para nakikita mo din. And then, hold it a bit here para may support. Put it on your knee or lap. Para may support siya. So, turn upward. Okay. So, pag hindi na marunong gumanito, mahirap. So, pwedeng kahit ganyan-ganyan. A flat daw siya. Gusto natin A. So, now we can use the fine tuner to the right. More. Pag marunong mag-bow si mommy or daddy, go lang. Mas okay. So, to the right. So, kung malayo pa, pwede pa rin gamitin yung pegs. So, tinurn ko siya upward. Pluck, kung hindi marunong mag-bow, okay lang pluck. Pero try na din, mas maririnig kasi pag nakabow. Ayan. To the left ng konti. So, hindi
hindi naman sobrang complicated mag-tune ng violin, pero minsan kasi nakakatakot i-turn. Kasi yung, syempre, baka mapigtas yung string. Pero okay lang yan. Wag lang sobra. Dahan-dahan lang lagi yung movement para hindi siya susobra o kaya hindi naman sobrang mag-snap. So, kung sample lang, kung kita, ayan. So, we want it to make higher. Turn it clockwise. Yan. So, kung next is yung E. Yan, sabi F na. So, kailangan we have to make it down to E. So, kaya pa ng fine-tuners. So, to the left to make it lower. Okay, sobra naman. Nasa left na siya. So, turn it clockwise. Sobra. Counterclockwise. Konti pa. Konti. Ayan, halos 0 na. So, we always want it to be in the middle. Yan. Bawas ng konti. Okay. Kaya kailangan paunti-unti yung galaw para hindi mo malagpasan. Yan. So, nasa tune na. So, you'll do the same thing sa D tsaka sa G. And then, laging paunti-unting movement. So, that's how you tune the violin. Hopefully, okay siya. Naintindihan. If not, just ask me questions. Comment down below. And thank you for watching. Please subscribe, click the like button and the bell para sa notifications. Thank you!